Lalagta po igdiyo ang ang 500. Igdiyo po para maiba naman. Yan. Good luck taga poblasyon Gainsa. Ayan na doon. Hiyo pa rin. Oo. Dalanan mo ko sa yung parte. Ang pahanap, ako naghahanap po, alay ko pa lang. Oh, pinagtak. Ay, sige na. Kenapa? Ay, sige na nih. Makakaturo ka na ning halas. Oh, yan na alam, ano yung China ay? Lakar, iwasa ka mo. Boleh yan na si Pade. Magkakaturo ka na lang kamong halas. Dari panas ka. 500 to pa de. Paday sa'yo kaya, parte paday. Iyaw lang doon sa video. O parang na magang udo. Buri makakaturo ka na kamuning halas ay. Dapat yan religan. Two minutes na lang, dahil pa na ako Malas. Ay, wala na ako. 2 minutes na lang, dahil pa na ako Ano yung paday? Papel lang paday? Madali, dahil kwarta to ba de? 500? Ano? Ikaw para aragi-agian na nindo? Ikaw para aragi-agian na nindo, nakaputa na nga na nindo? May nakakaput na? Kababa lang. Ha? Kababa lang. Ayo, dyan lang. Oh iya, wag ako may karapot-kaputan na rin doon sa may si Ana.